Good morning mga kapilingon! Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapilingon, magluto tayo ng patsambang ulam dito sa bundok. Ito yung aking lulutuin mga kapilingon. Chuang! Ayan! Ito yung lulutuin ko mga kapilingon. Chicken na maliit. Tapos ayan, lagyan ko niyan. Tapos ito yung mga sahog. Ayan, ito yung patsam mga kapilingon na luto. So, ayan. Wait lang mga kapilingon dahil nagpaapoy pa tayo. Ayan. Umapoy na yung ating gasol. Ayan. Ayan, malinis na yan. Nilinis ko na po. Ayan. Nilinis ko na. Ayan, so yan, wait lang mga kapilingon. Ilagay na natin yung ating kawali na galing sa ibang bansa. Charot. Yan. Hugasan muna sapagkat ay baka sabihin na naman kahit malinis na hugasan ulit. Yan. So, isa lang natin mga kapilingon. Ayan, patsamba lang ito mga kapilingon ha, kaya nang bahalang musga. Pero sana itang kilikin nyo ang aking YouTube channel at panoorin nyo po ang aking video. And subscribe po kayo mga kapilingon. Ayan, so wait lang. So ayan mga kapilingon, mainit na siya. So, lagyan natin ng mantika. Ayan mga kapilingon. Tapos lagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Sunod natin yung ating bawang. Yan, tapos ganunin natin yung mga kapilingon. Ayan. So, pwede natin lagay yung ating chicken. Lagayan natin yung ating chicken. Ito yung ating chicken. Out, tatay. Nag-yellow pa kasi. Out. Ayan. Haluin natin mga kapilingon. Ayan. Ayan. Takpan muna natin mga kapilingon hanggang sa medyo maluto siya. Pakalagyan ng water. So ayan, tingnan natin mga kapilingon. Ayan na siya. Medyo cook na siya. Ayan. Shout out sa iyo. My kitchen addiction. Patsamba lang iri. Bahala ka na. Yan, lagyan ko na ng tubig mga kapilingon. Lagyan natin ng tubig. Yan. Okay. Tapos dahil nilagyan na natin ng tubig. Ayan. Tapos lagyan natin ng tomato sauce. Yan, iubos natin iri mga kapilingon.
Ayan. So ayan, ganun na natin para mahalo yung ating sauce, tomato sauce. Ayan. Ilagay na natin yung ating patata para sabay siya lumambot mga kapilingon. Ayan. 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 Lagyan na rin natin yung ating siling bell pepper. Ayan, madami. Ayan. Ayan guys. So takpan na natin ulit mga kapilingon. Okay. So ayan mga kapilingon. Lagyan natin siya ng chicken cubes. Ayan. Lagyan natin ng chicken cubes. Ayan o. This is chicken cubes. Tapos magic sarap. Para sumarap na parang minagic. Ayan. Tapos of course kunting asin. Ayan. Tapos haluin. Haluin natin mga kapilingon. Wala, sabi pa naman ni my kitchen, huwag ganito, madurog daw. But it's okay. Ayan. Okay, alright. Let's see it again and takpan muna natin. So yun guys, na natin guys. Malambot na to guys. Ayun na guys. Ayan. Okay na siya guys. Ayan. So, ilagay natin yung ating buyas dahon guys. Para mamaya kukunin na natin dahil luto na siya guys. So, ayan na guys. Okay. So, luto na siya guys. Ang ating patsambang apritadang chicken guys. Also, okay. Cookie kayo. Mountain version na cook. So, yan guys. So, ayan na yung ating finished product guys. Ayan. This is our finished product by Pilingon. Ayan ang luto ni Pilingon guys. Chicken apritada na patsamba. Shout out my kitchen addiction. Ayan. Aray ko yung pusa nangangagat. Ayan. So, thank you so much mga kapilingon for watching my video. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye and God bless everyone in the mountain.